Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aning ni sulang sekali lagi do orang manis. Mana ni pangatan mo? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Di ulo nila Taiwan. Kaya siya pas mamaya lagi dia semangat tayo. Semangat tayo nak kenu siya saja. Siya na bisa makapungadi. Bermanatan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sama niya naging kaya oras. Nagot niya sa mini tawag gerakan pamakaw. Ayaw kiyo kasi naging luto isa ko pakatitayan na Sheikh Tano si Sheikh Maulana Ibrahim. Sa sa manisa, nalita na wata naging luto dari mambetan. Kita na wata naging luto ko lola. Naging luto miya at na piyasong manya na ipunta sa iyo. Kaya kita, kaya kasi ko niya mga sa ito. Awaran na igira pagawa na sa walay. Bala mo ginagatawan na sa mga bala ka naman o ikaw na magtero ka baka di na sinakay niya mga lugo. Diyan siya po na yung mapakatuloy. Kailangan ng mga prepare din. Hindi dali makapulay mo. Na inshallah ta'ala na importante nagyan po ka mga oras na may tataros ka no sa iyong kay Louis. Kaya mataan na ayat na di ka pa na mari. Inuwagi na ilay na ko niya, doon siya di tinitingat na ko kumiyari, kagi ko siya mo. Kaya ang pulado ko niya. Ngayon mo ito, bulutan no, nas kanan ni kagupulokan sa kaya mo ito cellphone, alidan ulit pag-live na, pwede na, yakan na ako, nadagawin na. Sama na to, naayakan na niyaw sa rakaran. Ang pati, pulyag siya sa meron. Sama na yan, nadepito nung hanahan na tumupian na, nadudulso ng bigyan na. Niyakan, pamuloy nga doon, niyakan, diligadulin. Bismillah, pagbunan na daw, yung uta mga wasiyatan. Ay matan na, ayat na sundan siya naging uto, alitan di panamaran, naging uto, alitan di ka pakasukat. O di masisukat sa tamo. Lagi din mauna sa ilmu na di masisukat. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيق إلا بالله وما توكلنا إلا على الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Niya kayo dito ka ng panekasibel. Korean yan na, di ka ng panbutulog-tulog. Nayakap ka nyo ako na Chinese. Pakay sa isang tanong, sumalama ko na, pakatano-tanogan niyo. Ano man, yung kaya chef na naman ko, ay siya lang, dito na naman mo di bunten. Ano nito? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan na nabasira ko sila maniyo at amang sisagyaman na Sheikh Tano, Sheikh Abdul Hakim Al-Marawi. Kasama na yan na api at lulus ka na yan si Samawatan. Nabanin kukubitin na lagi lutin lumuran na o adas sa mata na adas sa Ginoo. Mangking panagyan mo ta Sheikh Tano na datan sa mata niyan o na si puso yan pamikiran yan na lulutan o. Gato, panayawi daw kanya doon sa seminar atas kano. Kami tayo mami si meeting kami si gabi. Kami tayo maging mo si Maulana pangarap si Ibrahim. O tagutan niya ka na mabibita na. Daman mambilya sa cellphone na kaya anong yede na kagila sa utsunal. Pagsiram siya niya kami si Chira na sumasama dila sa kagiging. Maulana kaharag yung tamin. O, batad niya
Tinggal naris dia kan noto wan iman tong hari dikeruk bohong saja. Oh, anda karung magiyo tanya usia apa gini? Ada pergi rumah muda. Sedang di sini mga pangusia kenapa dayaan na karumanian? Oh, itu. Niya tahu si al-alim Syekh Abdul Hakim, si Syekh Mahmud Dima, si Syekh Fahar, si Syekh Yasir, si Syekh Ibrahim. Pada dana karumanian. Sambui Isa. Hoy, siya ka mo'y single. Hoy, siya ka mo'y single ka rumah. Single ka. Diba? Dapat madubol. Weh, nama peto single ka. Daw idagan. Makalo nga miya, tok dubli sa idagan. Hoy. Kaya ka na to sa likod daw niya, anak karumegi. O, nabiya ka tanakan din. Oh, na. Yan kaya, pagkarimutin mo naman tayo nga, maraming panalamatan si Allah. Ay tama nakapagpanalamatan si Allah. Naisisita mo iman to si Kudarpa, Adarpa, Liudi, susuat si Allah subhanahu wa ta'ala. Dita naman si Allah subhanahu wa ta'ala. Aku ayaw bukang ketimutan nung naging buta panunutan si Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa Domius si Kuwanenian ayaw iniliunian si Kuwanenian na sumiyong salalan si Kuago mawallah subhanahu wa ta'ala pagganat ka ng sa imo na pelum-lumudin magu Allah agyang koto alalan akap pengasurgo iya. Amin na niyo? Amin! Diyan ang atang nagotes wala na. Amin na niyo, baka talago niyo? Na ayaw mamuti-muti si ginawa niyo. Manggil pa namin alirkan Allah Nabi Dana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyam sa katutud sa ilmu. Kaliw sa lalan si Allah. Na ayaw mamupulubulubudin na Allah. Nagyang puto apa-apa-pasin ka si surga. Lubulubudin na Allah nagyang puto alalan si surga. Benar o di? Benar. Lubulubudin ka. Agyang puto alalan si surga. Benar mo? Kaya isa ba? Hindi na agyang puto agil ba? Naging nga katawan na, tinutama na ako, naging dila. Kaya na ako. Habis susambayang nagyang mo tadi magunad. Di niya ipagpuna na magunad at yung mga sambayang. Nakagana. Ito na isa ba? Magunad niya nagyang mo takap-tambirian, kapruuyan, kasujudian. Na namaswayang man ito na magunad niya man sa Fatiha, magunad niya man sa Butiano. Na ayat ni kaswayang na niya pulubulubulu. Nasusambayan namin dahil dyan na mapalabulubulubulu lagi ang utasabat, niya ka nabudurok pa naging ang bodo ka sa lugar. Kaya sabutan. Naginan, ilang mo ano siya na ayaw kit mangwakap libulubulubulu ka wala sa lumanin na bilko. Naging bodo, akapon na lang sa naging bodo gano'n. Jadi, sinta ko siya. Na ano man ay katagunan ko sa dodoya, si bukap sumiyo sa iyong kariyada. Kamanay na uman ahad. At ilimbo ka lang sa mga guru iyo, ay apret sumiran sila, pamberak siran. Nadisiran rotos sa jakap sumiran sila. Nasa ano na, so susaya na sa rabo ang pumagin ginawa na nagsusaya mo muna pumagin Uwi na mo doon. Relax. Oh. Pamilya-milya. Anak ko matali mo ma. Ako mo focus. Ano naman po matali mo ma. Ako doon yan na. Mano nero di pamangay tito na kapukasin niya. Para maluli ko niya. Gid na dad na awida ka tanong ko. Kaya mataan na hindi naman mo pagunay ka kung gano'n bagay madudu sa sumano sila na dad na babaya kasi kung anin. Akap ko maging dumasi ko mga usensi ko ang mga Allah subhanahu wa ta'ala. Na ito talo
di mamang ni sarila si Allah gawi na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ay nariwayat na 70 ang tama magatos. Allah. Nasumbra na naliyawan-lawan na yan sa kabubahan na kaya mo istighfar yan na talo-talo sa ikurin mo sa bayan. Ginawa na di ba kabutiya? At ikaw bagay, Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nangyakating dito. Apa sudah pakapag-istighfar yan na din. Ngayon naman si Nabi, 70 anta ka magitos. Nanatay ko 70 din sa ikaw manggawin. Nako doon. Allahu Akbar. Antay katluan nun. Ay panaligot-luan. O tuwan panaligot-luan. Sa mga ito na kasi kung hindi ka pakasalam yan, hindi pun paka-istighfar. At tingin na ito, kulit akong diyagi ako takap kong istorya misali. Gini nga na paganda no. Ay akala paganda no saya na ando man ay katagunta no sa baboy sa kiyong buto ang gano'n. Subod na matano Allah subhanahu wa ta'ala. Gini na trillion. Ano man. At ito din naging gaya kaya tagutan no sa gayang gaya dunia na duwa-duwa ito yung mabuha pagbitan dan. Duwa. Nagugin na natawag tanong sa ating mga naturugitan dan. Bird na mo kitse, na mo lola na bird na mo kitse kini ang mga delpa. Kung dumitan si Naisisa, kaya o kita ta. Win na sulitan di ka pagintaw sa gayang kaya dunia na ay ibubuyer na Allah na duwa-duwa na. Imma tariqullah wa imma tariqus syaitan. Nagyang dua-dua lalan. Hindi mo ako din jawab ya, kamaling na sa iyo. Ginang dua lalan. Imma tariqullah wa imma tariqus syaitan. Lalan Siku Allah Abu Lalan Asyaitan. Ima ito na yun nakadalalan na yun bugit na nalala na syaitan. Okay, no ano pa pinibuka benar? Ha? Naingay, kamamataan yan, nailay tanong sa mga gagalabakan dadabiyatan ng maranay man sa masatan yung man na ayad ng kalanong naging utakap ko sa pangatan si Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka rin bagilagi ang utabong sangka. Nabingan pa bagilagi sa taman na yung nga simu ko sulduan na yung pamilya nga. Di ka rin pagkautan na, saka. Kaya kamamataan yan na wala kesupak tanong si kongani asubun ko tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Nandok man yan isita na niya anadara ng mga sabihin sa subun. Di ka singa kakatanan. Ito, niya adara na singa. Allahu Akbar. Inapan mo na seminar. Niasin niya na singa. Di ka naman kulap, ikaw man isama, umanin siya, na lagi doon niya may asim yung nasugod, natatagod na tingin na. Sama niya na, so tigilan na, natagod na examination sa dunia. Ay, taman sa alungan na amore. Hindi niya sa iyong kapugulo. Ay, taman na ito kay Sirara. Kung na yung kinitindig na sa iyong mga sambo. Allah. Naya ko nakapagod mo na niya kasarasaran. Allah. Nas kamu punci koko mga idol. Nama dibutang penadar pa idol. Nama open. Allahu Akbar. Dahil naman ulitan naman ang iya sa diyan nga na nakakalo sa lumano siya sa diyan nga na nakuburi. Nauli ka sa naman ang iya na malibutang anan adar pa. Udigasan man ang gila na masimpit anan adar pa. Na udigasan man ang gila na mayawanan adar pa. Nabiyaguntong sumya marateya. Apera-teran su Allah, na apera-teran su Nabi na ininggulan na nilang susuguan na inisa parenan
Sunganin ay isa para Allah subhanahu wa ta'ala na ayat na kakudumayran sa giyang kanan akubayran. Nalagit sila nung ututurugan anda ka ayat na kakudumayran nung nasisisiran sa surugan. Na may manakasumanusiyan na din yung paratiyasu Allah. Dan yang paratiyasu Nabi Nina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang siapa sambayangian, dan yang siapa zakatian, dan yang siapa hajian, dan yang siapa ramadanian, dan yang siapa yang utapa parangannya, dan yang siapa suka pakai tutungannya. Lamu antaman na siyo pakaian, na ulis kalian ikalimu Allah subhanahu wa ta'ala, nasa giyong kanan apa kuburan na siksaan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mabuhat ko naman yan na pinakamarsik adar pa, pinakamasupit adar pa na ginan ang umuro. May kas ka naman kasulga na surga na nabong magagdaman na masigit. Kaso Allah subhanahu wa ta'ala, nakataon niya nagiyong utao kita kagagda mga sa pinakamapia na may kamambubungkir ka na bagay. Tidak niya nakamang sa giyong utao pinakamarata. Kasi tayo nagiyong katatigteno, Tariqullah wa imma tariqu syaitan. Na bumangamukit sa giyang buto alalan wallah subhanahu wa ta'ala. Na kumbaga sa giyang buto kubur na giyang buto suka pa kadadaya. Na may kaugit na ka na giyang buto alalan siya syaitan. Kaya magbuka-bukit ka na giyang buto ang masimpit ako. Malutan ko mo na iya-bayag yung kalialitan o di ka pag-uyawiyag sa dunia. Ay taman asimbatan o si Allah subhanahu wa ta'ala. Bahaya mo simba na saan ba yan? Pira-pira iman to ang di pag-uyawiyag. Nakitigyan importante na di ako di makapalima waktu. Kaya po kung siya surga nasa sambayan. Na hindi galit 5 waktu. Dahil yung mga riso parang kayo nga mapia. Yung mga regyung buto, adi nga di kapulok-ulok sa mapia. Yung mga regyung buto, adi nga di galubakan si iko. Uman gawin na daw kabulero na akadusta na ka. Hindi mga paimigiran ng manis yan. Hindi naman ako naman sa giyang matawan niya. Ang balabuti din yung mga kami transpirata sa sagumsungan. Hindi kanyang ako paitaw na paitaw padiga. Hindi kanyang ako padiga di kapisa rin. Matay at nakating matututula ka na paano tulungulo ka mo. Allah. Niya maganda ka na. Mana kuminuha ka man lang siya. Labong suwala na apya kaya mo tapos nagban na tingin na dito ganda-ganda mapia. Nagupan na ya ganda-ganda kasi kung padiga. Yung puto amarata, ubig na nabo niya buto pingin po na gupan na ya kung papigilan na yung puto amarata. Naan na kapunso ng manusia. Allah. Kahit man napigilan ka, nagila dumalo po sa limot o alay na. Nilay nga sumpagarin ka, hindi na tamanay nga. Katayak mana dumundang. Manungarong niya ang Panginoon. Uli ay panigyan na natin na. Malak nung ikali mo pagarihan na hindi na batra ka ng bayadan. Kaya palagtiro ka na. Tiro mga tao na yung sa isinyo. Nagkarlang na namin ang mututo ang nila. Ito na yung minadaw kong sa wanay. Ano ito? Hindi ka na kaya kita paitaw. Tigi omia busia bina na sila mo sa wanay. Dito mo kaya tiro at anamia bisto at piyak itiro yung omia busia bina. Pero natin, itero niya busia bina na sila mo sa wanay. Lagi yan na dia di mapamimikir na dia utama at abad mo mga midsamit na sila pwede natigot to akate mana pagkilubitak mana margesar na Kaya nga natarata wag ko magina na habang mga panginta ko wala dyan na mapusong siya tanong ka ayat na mapia na pinakamapianas ayat na buling tanong na ginawa na sa tanong tumuloy.
Betano bodo ya ginawa tano as sakatani pambudo. Kagupan man yang suginawa ay mo kabayaran na sa kami pambugan na ibayaran na wala na sa kami pambugan na. Ang mga mabayar ka wala ay na kabayaran na makapambugan ka. Eh Panginoon man wala subhanahu wa ta'ala anda naman mabuhay ka pambugan. Ha? Buwan ko sa wate kay pira. Na naman mga anak kero na ko natigan naging bagita di lima na drakatnya. Iman to niya sa ibu natigan na pira. Allah. Dito man ito pang Allah subhanahu wa ta'ala. Tapong matuwag. O na isabog sa diya mo tatapang Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit tiya katabog ka Allah bigangan yan sa pira na ay itik ka na limunan. Naudi nga ning budalan na isa ka na natiwa. Wah, di ba isira ka? Anto na ikiniyo kita na kon. May na, niya ka bilang ka sa 70, niya ka kapataka na 70,000 na bigya. Ay kung 60 na ko man. Niya masaka pa siya, kung mapitak niya pamantod niya doon. Igay hindi manarakaw niya doon. Oh, na. Nagyan kaya kapugitan sa diyang kaya dunia tarikullah wa imma tarikul syaitan. Nayad na puisi niyo nagyang buto ang mga ginawa. Eh ginawa ko na anda taman. Isimba kita di kasusu atasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Bersita bumi taman sa diyang kaya 5 waktu anda ka adna rawatib, adna nawafil, adna salatul duha. Ha? Adna mga adkar, adna tasbih, adna qiyamul layl, adna puasa siku isnin, adna puasa siku khamis. Niya kadang-kadang. Koto lagi pumaling mo sa chef, naya pa na pumando niya, ano na mga dua. Napiyang isimano nito niya kasudjolay na. Ha? Nabubisan mo ito. Nadiyan ko dito ka tukon. Kaya di mo takasunod na kao 24 oras. Naaya kailangan na matuon ang iyong muto kakagulin yan ang luto. Kaya tangan sa tuwan. Hindi na makukaw tuwan mo. Nyata itawag ka lang na bisita. Ate, sama na ito, naman maumamin na. Bismillah. Alaw mabarin na. Alaw mabarin na. Oo. Lagi yan, nainatan ka. Ayaw ka natanga sa pangalan. Umiyak ka. Napasag ka kuman. Yang sabi nagyan po tapyakan ka nasabab sa derd na tadmong si Allah subhanahu wa ta'ala. Namiya ba niyo ito ha? Ang nadokon malusya, nadokon bang dolas? Wait na upo niya ka. Kaya panagipuna na ba? Tubutua, Allahumma barik lana, lima rizatana, wa qina adhabannar. Ha? Ano araw man bile sunna kaya ko na sunna nabi nabi. Oh, marano nabi. Igila dia talang nabi. Ati kiri sibe anun ne. Oh, dira manapin nanti nabi. Kami kuan nagi marano nakatana sa mga basa tanang marano. Kami kuan tigin nami sa mori ko. Ay lang nagi. Mami mahuna sonto ay bulo ni. Oh. 3 fingers din ha. Minggu na lang. Kaya makatalo na manawon bukasa. Mamaya din na tao. Kaman na ha. Mamaya din na may nga tao. Bunsan na ha. Mamaya din. Eh, di tayo sinag na tayo sinumulin yung takan. Birkidyo na may kon na. Yang away dyan ang tanubid. Na.
Biar nasa lang mabarik na namin, hinggudalan na ako nito. Miyaka sa digakban na, biar ako man sa umbutian. Alhamdulillahilladzi at'amana wa sakana wa ja'alana minal muslimin. Nagyan mo ta oras ka na, pagdatan lagi mo ta ka na, nanimbol at sunna na siswal na mataoras. Lagi din mo muna kapaturo. Ha? Yang nandiyan pa ako mas online. Sarami ako ang unsa kong bunga, minigo ka. Kaagit na naman musika ng mga. Ngayon nabiyati ako. Dakan maunag. Dito. Yan ano, ano din na bulas yan. Tamang ikarong mga nadakan yung bulas yan, di na sige niya, karong mga madu. Mga bubay, nabay, kita begitu doon. Bubay, kaya ginawan mo, na dito. Ani ka pa ko man, yan na. Ini orang pakai na ginoon sa kiyong tayo, gano'n yan ang mga waging utang ni yan na. Mamausi ka naman yan ako, may nalagi, niya siya yan. Oh, iska ka na yung utang ni Diyos. Ako niya katarok. Ang nasa patungin na lima na api agi ang muto akaplim piyo na babugan mo Allah sa kiyong inortanwa na isisubo na biga babugan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyong suka plim na persipo para tayo. Ilay naman, before tanusul sa kiyong muto asambayang na dilintarima na kailan niya wajib agi ang muto abdas ay akapto wajib din ay kiyong kasambayang. Benar? Ay di din man so abdas hindi. Di din masuk sampai yang tidak makapag-abdes. Napiyak masuk kapag kung nang wajib. Kung na isabag. At ikukat natin, tinadihan ni mag-abdes. Ame, wala niya kalo, wala mata sa liya mapurang ini pro ko ini, ini kaya sujudo na ubo na. Tingin mo yung ikunti. Tiga pa kaya dakao. Dengan yang dia yang mutak pagilim piwala. Nanatalo pa sa na, pagilipiwan na nga, di ang kota ni susunod na kalutin na. Ha? Eh, di ka pa sa diyan na umalimpiwan na sunod. Pag-abdes ka man. Nausunod ka man ko abdes. Ha? Na kailangan na mo nakapipya kasi sunod ako sambayan. Isa asunod mo Allah subhanahu wa ta'ala. Girap kala ko kasi nasabi din, kantong ang nakatilang naging moto ang bunga, binalaka. Oh, namigap sumbayang ka na. Nakapya sa nakakaya naman na orat, eh. Dumubagay na ng tao. Allahu Akbar. Bepagilir kay suncho, tulo na ka-era ka din pagila. Nading pipiya naging kayakap sumbayang ka. Namiyakat lola mo na, doon pa kapipiya, ako ka na ngayon. Namaan mamuy ka pa kasi niya, Allahu Akbar! Di ka mo balog na, nabuhalak sa subuhan na. Di mo balog na, niya katalaw na, naging kaya, sambay ang haka na, dengan pipi. Dengan pipi na, di ka Panginoon. Nagsibit niya dedegat sa giyong kaya, di ka subuhan. Natagyo ka, nilad na mga balugin. Ang niya kasi may nagtakilan mo. Nasa tanto mo naman mo ko bibita-bita. Allahu Akbar. Yang araw man. Hindi ka sujud ka. Allahu Akbar. Hindi ka pang araw na. Ano niya mo mo na udititiya. Riyan, natitiya ko doon. Udititiya ko doon. Sa kaudit. Nagkatatangan na iya. Sujud ito gawin. Ito ba kaya pipiyan. Hindi na sa ulan na pipiyan. Bagi yung ato ay nakabipirong na, ganda mo mas Ramadan, napipiyagan naman ang mga sabi. Niya ka sa Ragunda, yung sa pipi na Ramadan, na wala po. Pinipiyan na Ramadan, nagagmakal na dyan Ramadan, nagyaw din sa produksyon, na Ramadan na, di ka lumalakay at di ka lumalakay, Allah, doon makagirala, doon makatambir ang purbo na, nilakad na di ang produksyon na. Nabugo kayo sinda ayog ko na, di ba makatira? Ako kami ang sa Laguna, yung GPP, Yan, Laguna, gano'n. Na. Benar ya, Udi? Ayun ko na, Udi. Na, kata gijin, yang aturun ko, dia awal sebut dia nun. Bismillahirrahmanirrahim.
kapan jadi mo taga pangatur kulo kay na binyatan kapon. Kana. Ya dapat na to mapita. Ramai ko na ba. Kiyo mo na ka. Yan na miyangan na wasulo. Ay do. Dapat nakakimulay na kayo na miya ko ng alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nusyur. Pakay zero. Hindi mo na matano amay kadagi ito aminiyata ka. Wait na dira ka bugyan ng Allah subhanahu wa ta'ala o baka makanaw. Nagyang mo tagi ang pinyati mo nang bulasan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Amen manayag yang baka kena alas tusi dengan ada nabi minta na bertangkia po kaya karili-rilis ka tama sa alas tusi karena nakamu na ka baka tarong ini ang mga baka tarong ka alas tusi na po din nila nasa kamo na yan tiga may ito alas tusi na piniyata ko siya kaya mulay lang ko matano ba ka makano lagi dia naik nakadang-dang lang sinigiri ni rampay sana. Pagi ini ada, nanti makasingan ay nung pernah makasingan happy udah miyaw daw lang eh. Hindi ka tulog ako to alas 4. Natigil na 10 minutes yun na buntungan. Pamiro ko na magalang cerita na niya ako pamiro na tulog ako din. Naik na. Di ba mo ba? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di mabuna yan iya turun. Bagi rawa kena syaitan, ada bagi dulu. Jadi syaitan ayat yang limpangan media kedua. Dina papakasulusi ko sila di babala sa mga subhanahu wa ta'ala. Dikira ko tahan na simba. O mana, tumitinig ko po sa bayang ka. Dapat mga takbir na sa loob niya kagiraw na, niya ka pa yung pigiran. Kaya natakbir ako sa mga deyo. Namiya ka rin ko wagman na, hindi ka buti ako to sa pati ako din. Benar? Bala ko sa naman na mga luksa niya. Ginawa na niya pagiraw na sa resto, kaya niya po kasi din. Ha? Bala mo di ka sa tima naman na lang baka tolong gati ke kaya tulungan mga din madin daw ako din ito ako din na nagyang patikap ka bali nagyang mutadwa po nagupat ka oras saja katawi nga kapakarani nga si ko Allah tulyo ka sa walay butihan ka sumug ka sa walay butihan ka magda ka sa trang butihan na sumug ka din mau manubos mo ang butihan na kasong butihan. Sumasabani yung butihan na kasong butihan, liwa sabani yung butihan na kasong butihan, bukatarok. Kaya at yapag yung utakar mong sakaraman na anak butihan nun. Kaya yung utakar mulasir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Naapya ito lang. Oriyan yan, nagsingita ron agyang ko tadi ka. Istighfar. Apa na naman si Allah? Kasuti-suti si Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Kasalawat si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa na bang danaman? Ini naman susambayan na ay amboy na sa tanong na suwag na subuhin na. Wait na, katonya ato ni mapapadalong si salawat si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhir Allah natigana inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mataan asul Allah. Sa mga malaikat yan, naksilawatan yan semuanya. Ito na yung ikanong ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi. Jesus kami marataya tiga Allah na salawatin niyo sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamay katiwa Allah salawatan niyo sa Nabi na pwede salawatan mo sa sabuli. Hindi mo ka salawat na salawat ng mga malaikat. Nasusalawat ng malaikat na ito nangyaykiran sa bilang siguro sa Nabi. Salawatan Rasul Nabi na salawatan bawa Allah subhanahu wa ta'ala ay salawat Allah siguro paniyan na kinang buto
kapili-limo niya. Sama na ito nasusambayang nangyasambayang ang wala sa mga Allah. Yun na si masalamat si Nabi na kukumain ni kasanawati nga si Nabi sallallahu alaihi wasallam na inpaddaas wallahu subhanahu. Kaya sabutan na sama na to na niya siguro di wa kailangan din Ustad mga guru amin na 24 oras na ay naman kitong tanong ha? At iapit ni kada kalau si Salad at iasanin mo na naman na kayo kitong war pa naging buto ha? War pa naging buto tulugan na hindi yung gilapuan sa topic si Ulas Sandi nagtirusta naman ito hindi ko mga tumong kaya siya wala daw man ako wala tayo ulo wala ako kasi ako siya dahil na nagtutuloy siya yung miyan na ay pagkaluban kaya niyang doon sumagin po kami siya at nang pumagusay siya na makapantagusay ko mga kukuman bitigan ng mga ligtas bitigan ng mga egg siya ito si Chef Mangdo at mabusumiangan siguro history at nasumiangan siguro dawat ay mabusiang anak na tigaran na sa mga galibukran na yaumiyan mga galibukran syahriyan siguro mga sikasisaudan so mga galibukran saragun kaya nadakal man sa galibukran saragun lagi do Ramadan Sha'ban so Rajab so Shawwal so Maulidun Nabi Isra wal Mi'raj ang saragun ito diba? Hindi ka naging makmasa. Abi yung mga ko. Napag yung masuramalan na ayaw niya naman ang malanang pagusay na Hajj. Iversi sa naglalibig pata na nakapumpasan na taway na. Nanamo mga musuramal, ako na namiyakin na sa wibig. Namiyakangot bakarwalin, nanalo ay pusiya nga raw nakapapatay. Hindi na na-happy ni sa kaya pulimunti na kung gumanda, no? Nakatebot niya niya, kung siya kapapatay, na namatay sa niya Yahudi. Nadimak man siya, di mo ito, yun ba, hindi ito, sabi mo ito, di mamarap ka na, ma-open yan. Kaya ito na yung hindi matupin na open. Muna. So, Umar radiyallahu anhu na di nahasibu ang pusatong kablaan ng hasib. Pamagito nga niyo, ginawa niyo, sigo, dapat kau maarakan mo ang kapamagitong. Hindi mo gusto kapamagitong sa naman mo. Sa dunia naman bumagitong ka. Ay, hindi ka pakanawan na niyagabdes ka. O di niya ka na manungalan na YouTube, sumiyalawad ka si Nabi, kumisbih ka. Kaya nang nawa nga. O yan na niyagabdes ka sa subo. O yan na initinig ka man sa sambay nga subo. Ha? Niya pa mamusita na ito, agyo dato. Hindi ka pa nga, may kapdes ka, dan mo maswakto, may sumama, may kasun sa masjid, sulubay sa... Nakadawalan siya mga dato, nalikan niya. O ano ka naman yun, uy, paginawa niya ako masusunod. Matip niya ng ramatan. At niya kagiraw niya na, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yan nga na. So lagi doon siya, bangwat mamumamalaw siya. Yan na lagu niya naman buma, ha? Yung kaya niya sa sagot yung ribya, niya ako maro. Yan naman. Abis ka na mga udisi, gawa niya yung ribya siya, natutulog ka, natutulog, napalto siya, natutulog ba makiatal kayo. Lagi bukol ko, ano siya, natilip siya mo yung kapan. Ha? At pegi na nakapagtot, naman ito di mapag-mute ka. Gawan malod ka. Isa buga. Ngayon dito po ni. Ilita sa microscope, ikutan mo sa pagkaroon naman ako na. Anak ang may len. Abiya makalala luwati. At na mga tao, tanto niyan mo iingatan. Api kayo mo takasindi sa buniyo. Nasusarwar yan na ububutumitin, api ang durian. Yan sila na so. Ano bang ulit na sa musyara yan? Ano lang ibang wala na kita din. Ha?
Jangan ada seperti di dunia. Udi ada penato militer ini orang yang lagi tabur. Ini sekarang boleh mapapar bawa di pedapur. Nah ini untuk digau. Namanya apa saya digau lagi? Kita dari siapa lagi? Ini benar. Benar ya. Itu tetap di makan itu kan. Dia experience tu. Nah sama bunda kira untuk dengan aku dah aku nanti juga kumakan telah di siapa. Kamu kan asyik juga tu dah mau bol. Nah ini pengguna saya gini di Google anak dia juga nak umum. Kau di mana makan? Tahu nak dia mak beda. Ayo tahu macam dulu nak kubur tahun. Dia nak taruh gede. Ah, ini dah sawan lain au tidak apa beda makan deh. Tidak segi yang utama kawan. Mas mau nak kubur jaga yang utama kawan, lagi yang utama kelang kawan cina jago. Abis nak kubur tu dah ini kan nak kau ni, kau nak matang macam mana? Ini nak kita di mana ni? Ini nak kita tak mana mana di kecilum nanti kita aman. Allah ber, apa itu? Ina, jadi apa? Bukan lagi itu nak kepentingan manusia. Nah ini nak pindah ada mga tao. Naginawa na mga titisiran. Nasa lang ako sa sulod nila na mga titisiran, nagtitisiran na padadala ako siram. Ako kalo-kalo na mundo ko. Nagsusisiran mga sabi niya na pag-ulo nila. Ano na naman sisigurado? At yung siram na isilta kayo, niya ang pamumuan mo dyan, ito ko man, tumilitin kayo na. Ayan yung diyan pa kayo, state, nagtigo, minto, makumasitog mo. Dan meninggal gila gila na mga piratan di mga kasi sa doon hindi ka kapulitib yan. Benar ko gila no, dami ang mupo ko. Dami ang karo ko mamuka pagugdes ka. Hindi ka pa kapasa duga sa ay. Paminilig ko na niya duga mo ka. Allah wakda. Niya, meter manatik ko. Hindi na gila na mamulyan pengon na. Dia benar. Kata si Google, durasi nggak ada dia Google. Nah, I do. Ini kasi nanti mang makro ka. Ano sih? Pagkaya nawa may buwan na. Sa mga watayo, naigira na videya na ayan nyo yung nangka. Hindi ako nagpunta din na sa dulo. Ha? Na amay ko na di ka nuliaya kaya. Nabudin na may tibu. Nagira ko na sugar pa na yung kubling. Oh. Madatanong ko ginawa na may wana kaya niya na swimming pool na pool niya na ros. Oh. Na. Iyan na lagi din na nana. May kay tanong api sukat ito na kailangan nakapulimutan yan. Dahil negative kasi ko sa mayang na ngamuan naman, alalati ka mo. Naba sa kabitaw sa olay, natika na ang jaram niya kumuha ko, abali ko pagilay lang. Hindi na iswag lang nagpagilay lang niya. Ha? Naikuan, nakapito yung gaya masa, nagka-cheerlead sa mga tao. Kira ka, tumakali ka, jagi sa sarwar pa, nakipupulo na, hindi na, doon, yan siya ni Barakuro. Na, ano pa mo mga dito na, sabag kong manay lawas, kaya mga ito yan ang nabangalan, yan ni Romo, kumiling ang bubuyo ulit sa lilubyo. Ikaw bumapiyo-buyo na, hindi na buyo-buyo. Ha? Nah, mama to nga, hindi tanong yung tadi dan libuan si kumanin siya. Siyempre ka na yan, napipigiran na si Allah subhanahu wa ta'ala. Nakamanta mo? Yun na.
Na may ganing mo ito panagdaran, naging mo tapi daro tanwa, tarikullah wa imma tariku syaitan, nasulang ano kaptulibad ka, nung nauditan ng maapi, wallahu subhanahu wa ta'ala, naayap ko kita ganun nalalan mo. Syaitan. Amin bang kami ang umunod tama? Nagyang mo ito man, naging ka pa ang umunod isip, wallahu subhanahu wa ta'ala. Alam mo ang taman mamua. Tinggal ko ka na sa mapiyan at jeriman, wallahu subhanahu wa ta'ala, nagyang mo ito po. So Allah elim namin kumubay na ron kaso Allah na panapalitan niya dito ang sikukuna. Naabas na tanubong niya maratea kaya pa na pituwagin na sa mga manusia. Bitaw Allah ya ayuhan nas, Jesus kanu ang mga manusia. Naandag yung utang mga manusia. Nananagod maranaw. Bapa Maguindanao, Irano, nabubumpan na Tagalog. Alam mo ang taman, may Yahudi, sama kafir, ang lamunuto na inupito ang Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nas, ittaqu rabbakum. Jesus ka ng mga manusia, nakalang niyo sa Allah. Makapamanan, anang wanutusugon Allah subhanahu wa ta'ala, amia patot obligatory, wajib sigo kafir, Yahudi, Nasrani, langwa na ito ay nagmuwala subhanahu wa ta'ala na ayat niya patut kiran na diyang magkakagkap na leran sigo Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kaya tuwa kagaran Allah subhanahu wa ta'ala. Oriannya nabi tuwa iman wallah nabi dia ya ayyuhalladina amanu. Jesus kanu amya marate. Na inu kanu mau penanawago wallah amya marate aperateran swallah sumanina ini subiyan ini sabarayan ainu nutaniran sunadiran alladiwan. Oleh sebab itu wag tanu mamu wallah amya marate akap pakai ter abado yani wag yang butuh simbaniu atata para siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ito lagi yang semua manusia o kalian dalian, ito lagi man sumya marate adab manate wag wallah na ya ibadi as-saka ulit niya. Apa kita nadira kau wallah as-saka na ayawaraan o dato nagyang buto bisa yan na makapangunutan sa iko dato yan. Naswallah sekalian itu tanong nasakatan urip niya na ay apato tanong wajib bertanong na makapangunutan tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Tanong rasyo, ame o manisa na lumigat sa cellphone. TF yun, nag-iiraw kilit naging guys na. Nagirawan na di pa po ko sa manisa. Api saan mo na di pa po ko sa last week na doon makakuha. O ito tigang nababuda kung yung buwan na matay. Hindi ka na tinggal ni magis na nasa kanado. Ano? Nabitog! Kasi sa Quran na talo, amiyalo ya ayuhan nas. Ugin na bittertib, agyan ko lang kaya pakatimutunin. Agunero na bitero Allah subhanahu wa ta'ala na ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah. Jesus kanu ang mga manusia nakalang niyo sultuhan niyo as kanyan inye din raman. Saan na ito napiyag ito po ang rakatan ng Allah subhanahu wa ta'ala as sakata ng wantaman sa katano ng kalintan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naya patutar na kaadin ng Allah nakatukaw nga wantay tuhan na kaas kanyan sa Allah. Katukaw na kaas sa Allah as kanyan imiyahuyan. Katukaw na kaas sa Allah as kanyan imangimata. Kato ko nakaswallah sekalian edi berizki. Kato ko nakaswallah sekalian imbagay sa kapat. Sekalian imbagay sa kapasan. Sekalian imbagay sa kundang wantaman akapong api ang ginawa manusia. Aswallah subhanahu wa ta'ala ikan. Ay ikadua kaya yun sa Quran. Diyan na ya ayuhan nas ittaqu rabbakum. Wakshaw yung si kumapit si kumana niyan na tingin Allah subhanahu wa ta'ala, hey, sus kanu ang mga manusia.
Naberata ni Umar ano agiang koto alinu etitu masing dito. Sama na naya talubunan na yun. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim. Kung agiang buto ang masapo ka tali Umar tano agiang buto zalzal alinu etitu din kumalipis. Nasa mano to na inuyag ko Allah. Na udi ka matay na ro ka buta sa gimo ta kaplinugo Allah sa titu din kumalipis sa kaplinugo niya. Allah. At ibubumuran siya niya kabag-bagar na. O di na baka bumanak sa dalnago. Gira, di ba? Bana niya kadu ka sa galis, niya kabag-bagar dalnagsi. Nanti ka di dalnagin sa madawan, pumagir ka ba? Allahu Akbar na to, niya dalnagin. Okay. So, nervyos na, mata na ka ba, kada natin ni nervyos. Oh, ngayon dito kang dapat. O yan yan, nauli ka mo. Inuyakir Allah, udi kamatan na nakapakatan yung masaging puto alinu. Kaplinugo no Allah subhanahu wa ta'ala. Ang diyan mo dun sa pambagita Allah sa mundo yun. Ay ikat pitero yan. Ya ayuhan nas. Jesus ka na mga manusia. Ginanago niya mo ditiro na siya mga marata. Lango ng mga manusia. Ittaqu rabbakum. Yawman la yajzi walidun an waladihi wala mawludun yajzi an walidihi syai'an. Jesus karu ama manusia na panafinis Allah. Kuma agyong buto agawi aso ama aguso ina na del na kibugiran sa ikuwatera. Na kuma agyong buto agawi na kibugo ama ina sa ikuwatayan na lagi niya na mamuso wata adem na kibugiran ki ina iyan agusya iyan. Allah. Naudi makagamal sa mga tao. Nasa adungan na maurin, ada mga kurang paro inangkan na sa pamilya ay inunutan nilang suwa. Aguli inunutan nilang suwa. Amay ka sa kanadamaw notis sa Allah. Nadamaw notis sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasa kadato nadama suwungi karumangan, nadama suwun si kuwataka. Nasa kamabuabayin nadama panab na rin si karumanga. Nadama panab na rin sa mga wataka. Akak kanalayrang kutuan nila na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Akanalayrang si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasa alungan amaw rin, nasa kano pamilya. Nasa kano yung mariduridui. So ama, pagbanto niya sa karma niya sa mahal na mahal kita. Love ko, connect, my life at the end, my soul, habibi, ruhi. Lalo na yung ito yan, umiakasong sa Malaysia, natigin ng mga buwan, sayang. Pwede natigin ng cinta. Lalo naman na ipabutukon. Babe! Ugyang po tayo ito, nagyang po takarman yan. Doon yan mapakasubayang, doon yan may subusuago ma. Doon yan mapakasapang sa orat. Nasa doon amore na ayatin na bumanin yan si Allah. Yan ako na ginanakarmakan na dato. Mahal na mahal ako niyan. Pusi mga daliyad na si Punaraka. Kadan yan rakan din sa buong swaguma. Doon yan rakan din na Panginoon sa Quran. Doon yan rakan na Panginoon ni kaknalako ka. Doon yan rakan Panginoon ni kaknalako si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doon sambayan, doon Ramadan. Sekali yang ni Allah di dalam lima bulan saya kuamarta. Namun bulan turunnya. Ya anda nak piang alam aku ni nama teh dah bawa asal bukan ada orang ni pamranji. Ya lalu. Membuat itu na kalau dia mana na bentuk na pilih sagi kaya karmanian. Agak terpilih lawas.
Tingin na niya katete, nila naging adlaw siya na niya katalumalapi. Ha? Dupay yung tabibili na patuloy siya sa wati, o man na 50, o man na duwati. Oh. Manani, anong namabigay gino? Di ka pili ng dalawa siya. Uy, kakakita ng mga depression nila. Ina. Ngayon lagi din mga usuloy. Betul na kamang siya mahal na mahal kaging matakaroon mga. Nakaktuloy na niya pa ako manin sa rawalin at tayo na nakaktuloy niya. Pagulong yun, niya pala siyang judya na rin. Di ka mapaparugon makaliw baka bubuling isang talong pa yun. Kailangan ng manggoy na makapamay-buwag baka mabuhan siya. Kaptuloy mo. Nasalo ka na maurina, uli mamu mara, uli kan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Naedang pero nagyang ko dato na ya Allah si karumagan na pagnawas subo na dinarang dito na tuwa. Ya Allah mo na si karumagan na dinarang dito Muhammad pero kami dito na naman naman na hindi rin. Iman to ya Allah. Na kung sino naman mamusik mo nararang. Taguan, ano ba mamupulibir? Oh, hindi na. Alam na ito, bukan narang ako. Sama-sama kami, forever. Di kami ano baka malagay karamakan hanggang kamatayan, hanggang naranga. Oh, Allah. Ini dun dan orang dunia atau subhanahu wa ta'ala. Pada tanong niya yung baka siya usurod. Yun, nangyala ako sa kapawili at ako narangad. Yung uli mga pang-imagine niya mga gagawin. Na! Ay, lagi din ako, nasumpakat ko tayo nakawata ka. Saan ang lagi yung mamugila rin mga? Abubupuay ka rin mga kabibitan at di ka mabuto o karama na di nga rin puwa si wata ka. Ay nagyaturbo na alas 2 niya. Ay nawapo ko na ako mapita kasi ang pakasubay. Siya ang pakasubay nga kaya mata na alas 2 siya turbo. Di ko gawa na mag-mobile dito. Ingaro di pa katuloy na may sabi nga na di ko niguwaw. Ayat na pitiron wata na tigil na ya Allah. Pakanararangan siya mana, pakanararangan siya. Sarabu ya Allah mga sundaw sa surga. Kaya mataan na siya mga kusina na da kameran para pangadir. Ya Allah nasunjog yung dumayra ng asa madrasa na ayabedin na 250 na miyaka panadin ko dadil ganiran. Dahil na miya kudiran na sosetan. Niya kadadana ni kabedin 250. Nada kami nga ni Allah enroll ng bumadra sa 250. Nasi kami niya ni-enroll sa akin. O di na sa 80. 3,000, 4,000, 5,000 ibayad. Na ikabi kaya ginawa mga nuksan. Allah. Ilan naman suina, isa dia pamanutulong ng mga ulama. Na suina, nakatawan tanoy, kada kapubay niyo sila mga watay. Ay karigo. Di nasanuman amore na umitimbang na soina na keraw niyan dan 20 watayan a ikariliga sa rumah sudian sa surga. Ati keraw niyan lumabagi ang watay ikariliga. Ha? Ngunita karaw niyan sa watayan na rumah na. Kaya mas malang na budaya sa diyan ng kami na kaya miyara sa ikaw. Lagi may ikaw, beto na ay naman ay meron siya ko nawak na siya ulan ay niluwa ka nabupan pa kagiro ne hindi na happy mas masakit lagi mo tayo ni pagawid ka lang kaumanduin na ano nga kumansog niyo nga doon inokumanditsuro gagawin watakulay lagi nina ka na ni man pero parang nga natamang bulog siya inokot na ibituro lagi yun yung gumabalagan. Ay si mabugi mo tanok siya na pakandar niya, magususaksi. Naging mo takapakandara nila saksi na wala na madisgrasya motor, nakatanin ng motor, tanay na nga niya, ano na makasibugan niya na makasibugan tayo, na nagudawan niya, ano na,
Wadi mamuti ba ka namanya kan ujam yatay. Nanay mga nanay ano na mali niya man sa mga tayo masiguro ko hindi na ikan la abo ba yung inasiguro tayo. Di ka na magagulo. Ay tama na kanda arido yun na sumawa. Kumasitan. Ay importante ang iyong utang mga masigo. Yung ito na ay abo inigdiya ka na tapig na yung ito ay tanong na imatari kulaw ay imatari ko syaitan na di mapakasimula. Kaya manalalan na syaitan na yung ito kapuluway ng sigong mga dosi. Hindi nga mapakaga. May okay sa lalan mabu na may ka mamagugupangan ng pamilya. Isuswate swalla. Inshallah. Amin. Napalapalitan ng tuwasan sigo kasunod. Mangkin pa na may ilitan o ang maluduitan o. Insyaallah ta'ala na inpudetan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay orasin. Oto. Miya malum ya. Sobrang tonche. Una. Insyaallah. Terus sa miya beda sunci. Dia kan nakabayog. Dia kan ano pala pwede nung save na tingin ito. Oh. Tingin na grabe usay ding gapasa. Naino ka gupananan na captain extend na pausin na lubusin na. Berjo kiat kawarta. Mari man dira sumasi ko katiba ada sinapangga. Ha? O maiman to nagendo pa ko na ada resistance sana. Ha? Dira lang ano to alas 8. Natikado yes wala man. Kaya na importante na po matano si Mangking panalitan ng mga pamagistorya. Na importante na tanong di bigyan na para desi wallah ang tanong ko man isa sa busi ko ang sumunatan. Ha? Ikubaya ka naging mo takap kili ako ano ako lang si. Kapag mabuti ka oras ito ay man to yali. Daw do makasingak man sa sibilis. Mga waruhan ako man makasingak. Mabiasa dia berpulang itu sama ngadot. Inshallah mengenai nasi Allah Subhanahu Wa Taala pada tangan baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, nakataya kami ya Allah. Apabila namis ka ya Allah sa inyo, tunay na merka ya Allah na pamapiyan ya Allah. Ya Allah, naging kaya kapsunod sa Yawmul Akhir. Ya Allah, di may ditundod sa ilmo ya Allah. Nagpuri sa butingat kami ya Allah sa lumangga. Taros ya Allah sa pag-ibabid kami ya Allah sa gagamang ya Allah. Ya Allah, naging kaya katitimaw ya Allah na ayadin at tunay namin ya Allah. Napala kami din makasin sa surga, raks o pamilya mi, mga tunganaya mi. Ya Allah sa mga inami, mga mami, nagpalipat ko din ang kami sisa. Ya Allah na yan, napuni namin kay Allah sa mga mami, mga inami, mga tunganaya mi, mga siringan mi, ya Allah. Amiyaw na naging buta kini, kalimun ko ni Allah na bali ang ayaw sa mga kapagulan nila na ason ni sa buya at Ya Allah, nasulina na makatarutubi ya Allah sa laku kaluberan ya Allah na tarutup pangakiran na sami nakiran ya Allah sa mga bubuli. Ya Allah, nakatyakan ya Allah pagkalan ng sumakay namin mga pagkaryami ya Ar-Rahim. Ahad na mga gagudamiran apan yaki kalango lang na naging ya Allah na ayat na tunay na meron na pagkalan Ya Allah, nakuangar kami sukalubay. Ya Allah, nakuangar kami yang diyong puto. Ya Allah, kabulan. Kuangar kami ya Allah supanyaki. Na ayat na sandin kami ya Allah na diyong puto. Kapasan. Siguro mengkaya magarani. Ya Allah, nataligan ya Allah sa bagat. Ataman sa mga ulama ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, nasi kami kapungan sa tabang ya Allah na awal ni kapungga kami di mikagaga na dengar kami ya Allah tupungan ya Arhamar Rahimin. Na waduk man ya Allah pangalimukar kami. Na pelimu-limuan kami ya Allah.
asal kajian di kalipatan dito pang sigo agamamiya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Paano pa sinawag ko tayo? Apasang orakan sa video, ano may natin ko? Kata